Good morning po mga mamamayang. Magluluto po ako ng bulalo. Ito ang mga ingredients sa ating lulutuin. Unang-una, beef. Tapos pinakuluan ko na ito kanina. Tapos ito na ang ating mga iba pang mga ingredients sa aking lulutuin. Ito na po, siling haba, luya, sibuyas, mais, bibi bok choy or pichay. Yan po ang mga ingredients sa ating mga luluto. Ayan na po mga mamamayang, ilulunod na natin ang luya. Ayan na po mga mamamayang, nilagyan po natin ng asin ang ating bulalo. Ayan na po, aasinan po natin para po magkaroon naman ng lasa. Ayan na po, tatakpan po para i-check uli mamaya kung malambot na ba talaga ang ating baka. Ngayon po mga mamamayang na malambot na ang ating baka, pwede na po nating ilagay ang ating mais. Yan. Ayan na po. Isa-isahin ko lang po ang paglagay. Tapos palalambutin po natin itong ating mais. Tatakpan ko po muna ng mga 20 minutes para maluto ang ating mais. Ayan na po mga mamamayang, kumukulo-kulo na. Tapos ngayon, pwede na pong ilagay ang inyong mga sibuyas na puti. Tatakpan po uli ito kasi po hindi pa po luto ang ating mais. Ayan na po mga mamamayang, tinakpan ko uli para po maluto ang ating mais. Ayan na po mga mamamayang, dahil umabot na ang 20 minutes, so naluto na ang ating corn at saka yung ating beef. Tapos nilagay ko na ang siling haba sa ating kaldero. So maghihintay uli ako ng mga 5 minutes para ilagay ang aking pichay sa loob ng kaldero. Ayan na po mga mamamayang, dahil luto na po ang ating pichay, ang ating mais. So ilalagay na natin ang ating pichay. Nahihirapan po kasi akong magluto na mag-isa kasi wala po kanina ang ating dakilang katulong. Siya po ay naliligo, so ako na lang mag-isa ang nagluto at nagvideo na rin. Ayan na po, luto na ang ating bulalo. So, luto na siya. Ayan na. Kumuha na ang ating dakilang katulong dahil kakain na daw siya. Dahil po siya ay nagugutom kasi kakaligo lang niya. So, ayan na po. Ayan na po mga mamamayang. Luto na ang ating bulalo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana mag-like at mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing Happy New Year! At mabuhay sa inyong lahat. Sa ating lahat pala. God bless us all.